Hi guys! And welcome back to my channel, and for today's video ay ito-test natin is itong Neecara na foundation. Parang nagiging Thailand and Chinese products ata yung mga natatest ko ngayon. So yan, napakaganda ng packaging dahil may shining, shimmering, splendid dito. Medyo mabigat siya kasi glass siya, glass. And meron siyang box. Tapos, nakalimutan. Dapat nagre-research ako bago mag-video eh. Pero ipapop ko na lang dito sa baba kung saan ko siya binili sa Shopee and kung magkano. So nandyan makikita niya. Ipapop ko na lang ulit mamaya kapag dinidiscuss ko na yung thoughts ko dun. So yun, ito yung itsura ng box. Ito yung packaging mismo na glass. Maglalagay lang ako na primer, pero kalahating face lang. For example, siguro dito na lang. Mas marami kasing something dito. So dito na, dyan na lang ako maglalagay ng primer para medyo mas maganda yung kapit. Mabalik na lang ako. Okay guys, so naglagay ako ng primer dito sa side na to, pero ito lang yung nilagyan ko. Quick effects yung gamit ko dyan, banda. Konti dito, then konti dito. Dito, konti lang din. As in, konting-konti lang. Parang T-size lang yung nilagay ko. Lagay na tayo ng yung foundation natin na itetest. Ang shade na kinuha ko is NC21. Yan, makikita nyo dyan, NC21. O nga pala, combination oily to and dry skin ako. Kasi ito yung oily ko, T-zone, and yung cheek area minsan. Tapos ito yung dry ko, dry. Yan. Para ma-inform lang kayo. Baka mamaya parehas tayo. So, parehas yung magiging resulta. Gamitin kong applicator is Beauty Blender and itong brush. Pampala, panis, ang ganda. Peg na peg ko yung kulay, rose gold. Sponge muna dito sa kabilang side, sa left side kung saan may primer. Irarekta ko na. Kasi nung binili ko to, nung pinili ko tong shade na to, medyo hindi pa ako pumupunta ng Cebu. And yun yung shade ko, medyo may kaputian pa na morena-ish. Ngayon, nangitim na ako. Na ilang buwan na kasi, mga 1 month na ata nakalipas nung nag-Cebu ako. And hindi pa ganun bumabalik yung tunay kong kulay. Ngayon, medyo morena talaga ako. So yan, meron na akong, so apply lang. Ang puti. Kung maputi man, sobra. Gagawin ko na lang ng paraan. Ulot eh. Ang laki kasi ng initim ko. Pero in fairness, ang bilis niya mag-blend out. Kahit hindi to beauty blender. Ano siya, yung sponge ng Lisbela. So yan, i-blend ko lang. Dab. Bounce lang. Tapos kapag sobrang puti niya, medyo i-drag ko siya hanggang leeg. Tapos kung hindi pa din effective, itatry kong mag-contour. Na-cover niya agad yung yung dark circles ko. So kung mapapansin niyo diyan, parang 'di ba, stressed, brightened. Medyo maputi talaga yung shade sa akin. And fault ko naman 'yun. Dapat na-review ko agad yung foundation nung binili ko siya bago ako mag-Cebu. Pero okay naman kasi acidic ako. So mag-oxidize naman sana to ng maayos maya-maya. Ang bilis niya mag-blend. And hindi siya yung super thick yung consistency. Normal lang naman siya. Okay, so ito yung one layer. Ito yung may primer ha. Ito yung may primer. Okay, kita ko pa rin naman yung bumps. Pero marami na siyang natakpan. One layer lang ata kailangan ko dito sa side na to. Pero naubos yung parang isang buong pump dito. Dahil inabsorb din kasi ng sponge. So yun, ayan siya. Try kong i-drag pababa kung ano yung remaining dito sa sponge. Ang bilis. In fairness, ang bilis nito mag-blend. So, ayan guys, ang one layer. Hindi ko na double layer. Siguro try ko if konting-konti lang. Dun sa area ng dito lang. Yung medyo visible. Ayan guys, tignan nyo. So, yan yung one layer. Diba halos covered na. Ayan. Tapos, kumuha lang ako ulit. Dun lang sa mga area na, ayan, yung may kailangan lang ng double, tapal-tapal. Para lang mai-test natin kung nagbi-build up ba siya. Kasi hindi ko rin ganung one layer pa lang maganda na yung coverage niya. Ang bilis niya talaga mag-blend out. Nakakatuwa. Parang may amoy yung product. Parang floral scent. Mabilis siya mag-blend. Hindi siya yung parang nagsiset agad. Medyo malagkit pa siya ngayon. So, try ko nang gamitin yung parang brush. Nire-rekta-rekta ko na lang. Hindi ko na pinapainit sa kamay ko. Mas konti yung kinuha ko gamit tong brush kasi mas mas matipid gumamit ng product kapag brush. Ito yung side na walang primer.
ano to, yung brush na nakalimutan ko. Pero ito yung nabili ko sa Divisoria. Medyo mahal pa rin kahit sa Divisoria ko na siya binili. Yung fake na Anastasia. So, kumbaga, parang siyang generic din. Tsaka mas maano, parang pag itong brush na tong gamit ko, parang ganyan-ganyan lang. Maganda na yung ano niya, blending. Mabilis siya. Parang napasobra ng konti yung pagkuha ko. Konti pa. Nakakatuwa ako talaga kasi sobrang bilis niya mag-blend. Kahit mabilis siya mag-blend, hindi mo kailangan magmadali kasi hindi siya ganong super nagsiset agad. Swipe lang. Napakabilis ng buhay. Pati yung talukap ng mata nilalagyan ko. So, parang ito na yung one layer. Mas matipid lang yung paggamit dito kapag gamit yung brush. So, may kita nyo, medyo kita pa yung, textured yung skin mo. Oh, yes. Ano bang mas maganda? Parang yung pag-set niya, powder finish. Medyo nag-set na yung kabilang side. Yung mga area na dry ako, like ito, yung area dito, medyo namumuti, diba? Kasi yung mga dry skin ko, parang medyo na-emphasize na siya. Kasi yung yung finish niya medyo powdery, astig. So kung mapansin niyo, parang medyo lumalapit siya sa shade ng leeg ko, no? Pero dito, hindi. Sunog kasi talaga yung dito ko. Try ko na lang mag-contour or something. Pero yan ang one layer lang. So, babalik na lang ako later kapag natapos ko na yung buong makeup ko. Kasi meron akong iba't ibang products na itetest. Video ko rin siya. Ayun. Hi guys, update lang. So yan, medyo nagiging oily na ako. Wala akong aircon kasi electric fan lang. Pinatay ko pa ngayon dahil nag-update ako sa inyo. So yan, medyo nagiging oily na ako. Medyo. Pero yung ibang shine dyan, yan yung highlight dun sa highlighter dun sa Play to Slay ng Careline na palette. So yan, yun lang. Hi guys, so time check na tayo. It's 12:22 AM na, midnight na, and may pasok pa ako mamaya. So kailangan ko na siyang tanggalin. Kailangan ko na matulog actually. Nakatapos ko lang mag-edit ng video din. So, ayan, habang sasabihin ko yung thoughts ko, gumagamit ako ng finesse na manipis lang kasi to yung blotting sheet. So, mabilis siyang mapupuno. For availability guys, sadly, 3 stars lang siya. Kasi tulad ng sinasabi ko sa ibang video, kapag Neecara, mga gantong brands, wala dito sa Philippines, more on online nyo lang siya mabibili. And mahirap pa kasi hindi natin alam kung may fake ba nito or wala. Ang alam ko kasi, either Thailand product ata to or China. Hindi siya ganong reachable. May reachable siya sa sa popular na Instagram shops and Shopee. Minsan meron din sa Lazada. Kaso iba kasi yung rating kay Lazada. Parang mas mura kasi talaga kay Shopee. Kaya sa Shopee ako madalas bumibili. So doon ko siya binili. Ipapop ko ngayon ulit kung saan ko siya binili. Anong shop name and kung magkano. So, yun, nandyan sa screen. Yung buildability naman, guys, nag-build up naman siya, pero sa first layer pa lang, kitang-kita na yung kanyang difference na talagang maganda yung coverage. So, yung for coverage, siguro 4 star ako. Hindi siya naman totally na perfect coverage. Gusto ko yung coverage niya, na to the point na hinahide yung dark circles ko and yung mga ibang acne marks ko na dating-dati pa na mahirap talaga tanggalin. For blendability, guys, maganda naman ang pagkaka-blend. Sobrang bilis nga. Sobrang wala akong problema nung biniblend ko either yung applicator is sponge or brush. Parehas maganda. Sobrang mabilis nga siyang mag-blend. Pero hindi naman siya mabilis mag-set kahit mabilis siya mag-blend. Formula niya, hindi siya super thick. Hindi rin siya super malabnaw. Nasa average lang siya. So, for longevity, guys, up until now naman, meron pa rin coverage. Naging medyo oily lang ako. So, for oil control, guys, nasa 4 star. Kasi hindi naman siya totally na wala, na talagang merong oil control. Medyo puno na nga tong isang blotting sheet. Magsa-second, puno na to eh. Yan eh, corners na lang yung mga walang oil. So, second blotting sheet na tayo. Matte finish ba siya, guys? For me kasi, hindi siya, more on powder finish siya. May pagka-matte, pero hindi siya totally matte na kung dry skin ka, super parang may emphasize na yung mga dry skin mo, yung mamumuti-muti. Ganun. Hindi naman siya totally ganon. Medyo lang.
So, kung may dry area ka, lagyan mong konting moisturizer, mas okay. Packaging guys, napakaganda ng packaging. Nakita nyo naman na may kumikinang pa. And the best is pump siya. Maganda yung pump dahil mas malinis siya. Yung hygiene, di ba? Hindi siya yung katulad dun sa mga concealer na, alam mo yun, may applicator ganun. Pore blurring, hindi siya super pore blurring kasi nakikita pa rin naman yung pores ko kung super close up. Kahit hanggang ngayon. Ayan, di ba? For price point, so 5-star ako sa price point. Dun sa laman niya na 30 grams mahigit. Yung 30 ml mo, sulit na to. Mabigat nga siya actually. Dahil na rin siguro dun sa glass packaging niya. Tapos quick drying ba siya? Nung nag-film na ako ng video for eyeshadow, parang na siya, dry na siya, powder finish na siya. So quick drying 3-star. Lightweight ba siya? Yes. Kahit ngayon na itong bago ako mag-start mag-video, diba medyo makinang yung face ko, oily na siya. Hindi siya parang nakakairita. Lightweight lang siya in fairness. Kahit medyo oily ako sa areas na to, itong part na to yan. Oily kasi yan. So yun yung usual na nararamdaman ko na parang medyo mabigat na. Minsan kapag yung product hindi siya parang lightweight, ganun. Next is scent. Wala siyang masyadong scent. Parang konting-konting fresh scent lang, ganun. Pero hindi siya, so parang 1% lang. More on wala talaga. So, para sa 5-star ako sa scent. Texture niya guys, sobrang smooth. Wala akong problema sa texture. 5-star din. Ang shade range naman, ipapop ko na lang ngayon yung number of shades na available para sa product na to. Tapos, yung shade na kinuha ko nga pala guys, ulitin ko lang, NC21. Tapos, transfer proof ba siya? In fairness, wala akong nakikitang parang beige color dito sa blotting sheets na to. Wala kang makikitang beige na color. Oil lang. Not unless inismudge mo. Sinet ko nga pala to kanina guys, dun sa isang video. Pond's Magic BB Powder. Kaso hindi ko na na-video dito. Medyo namamablema ako sa battery kanina. Parang ang dami ko kasing ginawang video today. Nauubos-ubos yung battery. Para sa akin, yun na yun. Yun na yung rating ko for this product. All in all, maganda tong product na to in fairness. And kahit medyo maputi yung shade sa akin dahil yung pinili ko, nung binili ko to at namimili ako ng shade is hindi ito talaga yung shade ko bago ako mag-Cebu. So, nung nag-Cebu ako, syempre nangitim, nag-summer vacation. Ayan. So, if ever may gusto kayong product na ipa-review, just comment down below. Also, check my social media accounts dun sa description box below. And if you like this video, please hit the like button and please subscribe to my channel. So, see you in my next video. Bye!